I was supposed to believe. Oh my God! Babang! Yes! I tried to run from your side, but play that. Tanda ka naman na. Ala, sige, human. Oh, sige. Ta-da, ta-da, ta-da-da-da. You want to watch yoga? Yes. You want to watch yoga? Yes. Oh my God! Yes! Come here. 17 people in the house, 1 million likes. Sige, ayun. Tapos ano pa pala? Thank you so much. Kape. Ni Ben? Ayan. May gatos tidiyo. Ay, ko na. Anak daw. Wala na pala sa ito na kulay light blue. May kape ka ate? Adi? Ay, adi na. Batang ko na lang. Parang may kape. Oo nga, inarap ko. Ano Ano yan to? Kaya lang ha. Adot yan. Kailangan daw natin Oo, wala na. Kape lang. Kailangan daw natin mag-help is well. Yata si Kuya Richard lang pala nakahali. Thank you for the likes. Thank you so much. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito ay Thank you for the likes, guys. Thank you so much. Ang lahat ng ito Salamat. Thank you so much for watching. Thank you. Ano ang sabi niya sa ito mo? Lord. Ay, wala kami dibihan. Ay, Jil, pagali nila. Yan pa kami. Wala man. Dali kanggab. Wala binili. Wala, amot lang kanggab. Kay mamay. Sira ko yan. Si Kuya. Nakita mo rin di siya, no? Si Richard? Oh, Ano ang sabi na ng bilin?
Nothing. Huwag na kumayon. Sarap. Thank you po. Hi, James Robinson. Kumusta ka? I have a question for you. What is question? James, what is your question? Ask now. What? What is your? Tell me what. Pero pagkakapon na ulit. James, what's Ginagaling na sa that? Manila si Papa mo, pero si Mama mo, Mama. Ano ba bantay? Hindi kita si Titi lang daw. Kay sino pa sa'yo? Ba, ako na ito, ubudan doon, si Tita Rizan, si Tita Amy. Nanailiman lang. Sabi ko nga ni, pag ano naman, pag wala ko, kung maparang pa, nabalian nga yan. Ay, wala kayo pasapan. Kapag ito si Mama eh. Tapos ito mga katusaya. Tapos ko nang magsimba. Pinagmakay sila na mo. Sabi ko din na magkadto. Kaya makakasabi man sa akin. Sa tatay ko. Ano? Ano? Si mama ay makadto, sabi ko. Ito magkadto, ano? Bibi ha. Ito niya? Sabi niya, makato ko na siya pagtapos niya magsimba. Kapag niya. Kurumi. Simbot lang lang. Hindi, yan. Ang kurang. Mahal talaga yun. Hindi mo na mapugulan daw. Gusto ba? Kung ano saan ang gusto, kahit yun. Diba, ha? Lalo pa kayo nakalakaw, kaya sa bata, kaya magali. Ang bata, kuhayo mo, pambaudan mo pa. Mapugulan mo pa. Ito, bahala ka doon, pamasaya. Aray. Kawa yun. Nagaya ko sa iyo pamasahe. Okay. Kasi pagod pa kasi meron Hindi siya, minsan ka. Hindi ko mag-ano. Yung talugi. Bata, Drama. Drama. Malutuan kasi yan. Okay. Sabi Okay. ko, sudah din, kami na lang. Alright. papa. Kapapay. Drama ka pa. Pakapaka. Oy! Si Ben. Kita ko. Nga di hali ha. Ha? Pero ni Ben kahapon. Ano di sa bariwa? Ang tawag na yun ito. Anak, gusto nga ng son. Ako ang pizza ng sasa. Wala pa. Ito yan. Busok. Niyuhan. Boy, wala ka ano. Ang pinita na ha? Sabi sila mo, boy. Tulog na ng ulo ko sa pino. No? Oo. Niyuhan no? Nasublay. Eh. Oy, te, nasa may na lang ako. Hira ka magsublay nga. Ang bulig kito lang ba nito? Dito nga. Ano? Karoon. Sapnot eh. Pasapnot din ang te. Kada tita, ito lo. Para tayo. Ben? Daddy, daddy. Yan di hali ha. Hindi na kasi ang para rito. Ano, ordinary na ulam. Para uranan na nangyari ka. Diba? Di hali dito sir ha. Oo. Agad sa lahat. Gagar yan. Walang hulos. Ay, kaya nga, mauran. Eh, kung di rin ganiro ano, Ragpo na. mababaya. Ragpo. Hali ako dito. Sino nagbabante? Bukas po. Ang kan ano? Ang inaanuhan ni Moy? Dire. Karang sa kuhan. Takot po. Andi di sa Leo? Ang kampusano. Parang hindi pa. Tagihan niya po ito karnitson. Ah, Tetas ko. ang taas ni Rano. Baka kararaon, sunod, atong sa taas. Hindi. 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 Sako. Sinibulala. Sinilang ka. Dikson. Parang Dikson. Bom.
Ito, ang lihan na rin dito. James, stupid question. If you want to know the Oo, let's. dito. Kalindiro ko. What? Cheryl, nice to meet you. My question. Where are you? Ay, tarang kumain pa siya si Didi sa mi pa ba? Stupid question. My God. Eh, ang payaglugod niya. Hi, hi Ezra. Fine. She was trying to handle pa. her Huwag nang business. gusto ba yun? Ay mo pa. Tindog na. Kali sa akuan, kahoy. Ah, Gayo. lagay na alas sa iyo, ha? Gayo, puro dito halo. Pwede mo lang, basta kaliton lang. Ano siya silang batay ka kamay? Si Manay. Si Manay. Wala nakasakay. Wala nakasakay. Hindi ko niya sabot niya. Meron ako na niya kaya mawanay sa iyo. Kasi naghali pa na ulat. Taas ko sila. Kaya sabi ko, Kahit ito, kahit ito ditiling, kahit ito ditiling sa taas, pag na-emote ko ano rin napahalik na. nag-ibig-liwat ako kami. Kumani ito! Kahit ditiling, nalata ako! Kaso kahit siyempre, dili ko mo pinag... May mga ulang-ulang sa tadaan na nagdalawa. Sabi, dili, naman, huwag ako makahalik na. Kaya din, ay, magpaguna ako, mapaalam lang dito mahuli na. Diri ka ba, no? Iban, ulo ko na ako. Paguna ko yan, si Pang Isan mo, si Ili. Hindi ko talaga alam. Ay, si Ate. Ako pa naman hindi magsakay sa book na. Nautang kanina. Ay, my God, sana. Kami nga narat na ako sa iyo. Siguro ano to? Hindi ko kaya alam. Ay, ano nga, paghali. Di ba nasa taas na sila? Sabi ko, makit ko na ako. Sabi ko kayo na sa buhay. Ate, hindi mo man aram na ano. Kasi masakit ko kasi yan eh. Pagkurang makahalik na. Thank you, Mike. Isa lang naman ang tunda. Ay, Oh my God. Thank you. What you cooking? Fish. Fish with my father. For my father. For pala, no, with. Fish for my father. Ang galing mo dito, tita, di man makulog ang sige ni Bakay. Sabi ko nga, magtulog ko muna para kayo matulog pa. Ay, sige. Pag-upat na, itulog ko pa. Basta si Koyle. Nagbalas ko na siya. Yamon. Nauyo pa ko dito. Oh, to, very nice. Punta na dito. Pero agabi, ano na siya, inano, aga nada? Diri, aga na siya in BP, check. Kaya paano na-emote siya na kagabi na maganda sa akin si Papay, tas kaya nababati si Papay na nagbubo. Kaya pag sulod, sabi, ito raw. Nagbubo na, ano, bituro yung glit at tao, maayo tubig. Kaya diri na siya yung pupuka. Kaya, di lang ako. Di ba ito napansin kagabi? Una kami ni Dere. Hoy, mas malayan po sa imo. Hindi kita napansin, kumudo na ako ang babay. Ako ano, Thank you, my like smart comment. It will be 24 hours. Thank you. Hi, Ezra. Question rice and vegetable. Yeah, question rice and vegetable. Kahit magkabulan ka na yan. Sama-sakay kahit nagsunyang ko sa iyo. Sa iyo, ate, ano ba na sa iyo? Kaya ko nakuyadi ka na. Thank you so much. Pag-abot mo yan, sa iyo. Kaya di man si Belen. dito na lang. Bili na lang dito ilang gamit. Alam mo na, lalo yung pinababae na kanina tumawag sabi ni Lima, kaagi nga kang pahiran. Kay. Nauyaman nga ni kay, ano nga, alas 2 ang sa ticket, alas 11 pasado naghali ang bus. Kung alas 2 sila, katulong pa man kasi alas 2. Sabi, wala kaya kang misa. Alam mo, ito na babalik ko. Hindi na lang, ay, tawagan niya. Tawagan mag-atabong maghalit na dito. Nagalit lang doon. Asa nga lang, pag-tundot na nila. Ano? Naparong na. Sige, sino na kanili po na wag ako sa
Wala kang ano, wala pa talaga na cellphone. Oh! Hi, Ben. My favorite too. Okay, Cedric. You have really nice hands. Thank you. Hello, sir. Good morning. Good morning. Happy Sunday. Thank you so much. Thanks, everyone. Di ba kumusta ako nagsalita? Ikaw, di ba ako nagsalita? Wala na pang cellphone. Kasi wala pa ako dala ng cellphone. Ay, nakawin ako. Si Ingrid. Pag-wala kasi kuya ko isang ako, nagdalas ako din. Kasi si Jay, say, ano ko na, kantay dito. Yeah. Ah, si Richard, ano na, Ghost? Oy, sabot niya si Richard. Oh, thank you so much. Thank you so much, Ben. Kaya kanina na kuminsin, ano? Kaya. Men. Magura na kayo. Mali kayo nag-explore ka kanina. Durang na na-explore. Yaman na yun. Sabi na ba yun? Sinabi rin ito mga tayo. Nakaabi niya kang kasilan. Pag may nagreklamo ka na sa ro. Sabi, ay, wala ang siklam din. You're welcome. Thank you. Nagsabi sila, pwede ka niya akabo niyo. Oo, nakalit. Ako, nagalit ka. Antong semua, bye-bye. Family. Okay. Ay, grabe ko pa ito. Nasabakan na din yung grabe ko ako message sa nahin sa iyo. Ay, di ba dahil? Bata ko naman Tara, tayo. oh, tara. Pero sa kanya. Do you have a big family? Yeah, we have a big family. The chaos say that show you life about you. Thank you so much, many people in the house. God bless. Kuto-kuto si ate. Kung kapalay lang ang pagbati. Pag-una ako. Ibigasan siya! Ako na yan. Oh, sige. Ibigasan sila.
It's you and I. I have big family to all over Australia and Torres Strait. Oh, got your love. Yes, As! Dito na kumain ako. Ininawiyagan, may kalako ko yun eh. Ate, mayroon po ni Mama. Okay. Ako po bilang. Malam. Papa. Siya doon din. Thank you so much. Thank you for the likes. I have big family. Ay, nakita mo ba? Paano na lang kayo dito na? Oh, let's go! Don't let it go. If you really love me, gotta get to love me harder. Love me harder. Love me, love me, love me. If you really love me, gotta get to love me harder. Love me harder. Love me harder. Ito ka sa ospital? Pag una ko nagat Pa lang kami. Can you sing a song for me? Uli ako doon eh. Agal na lang. Atag ako sa agad pa kanto. Pakarin? Amin. Gatas. Ano gulay? Gulay ka? Dere, isuruda ni Papay. Ha? Isuruda ni Papay. Makampo ka? Din. Yabe? Siyang bilog dito. Manili. Hili. Para makadagos paghali. Ay. Ako pa siya sabot nga. Gusto niya sa ingladan. Baka,lusirisan. Ito, nagpirit siya sabot nga. Oh! If you really love me, gotta get to love me. Love me harder. Oh dear, really near. Baga maubos na yun na ano ko eh. Baga maubos na. And if you really love me, gotta get to love me harder. Love me harder. Love me harder.
I think you have a beautiful family. Thanks. Uy, ba't? Kagayon! San mo kami kagandahan? Gadagadang! Dangdang! Hoy! Hoy! Baan daw, busy? Oh, the churro for me. Oh, ilaway ka. Kakay, magayunan ang mutan. Ay! Thank you, 11. Hi, Cedric. You were all polished your toes now? No. Cedric, no. It's a no. Not polished. Oh. No. Ano man? Aginan mo ko no. Never gonna let him go. Someday. Ay, sudah mo naman kasuway kong kantita mo ha. Talaga? Thank you for the likes. Hi, Hobson Freak Outdoors. Hello. Oh, just na na. Alaw! Paano ka man? Oh! Tara, magkakaroon sa ako. Ato pa na. Alam na aking mahal. Isagit, isipin. Paalam na Tata. ihirap sabihin kahit magmamahalan ka. Puso-puso. Hi, Prakash. Hello. Oh! Oh! Hindi talaga te. Nagagalit na naman ako sa'yo ah. Wala na! The children's eyes tell me that I am. Wait lang. I'll never know a lover. Sarah, why are you going to make for dinner? Gosh. So fresh. Fresh, fresh. Nana, ang pag-ali niya, ano ang sabi? May. Ano ang sabi? So, naghali na naman ang sabi. Oh. Matawag ko na siya. Wala ang sabi. Matawag ko na siya. Nagmilid ko kan ano 300. Nagmilid ko kan 300.
Kaya damo man mag-upod si Mark. Oh, si Mark lang. Si Mark. Yan. Maubos na yun yung basta. Wow, thank you. Bait ko ngayon. Oh, no, naman. Siguro ang taba na bata mo. Yan lang din siya. Ano yung ganito ang mga. Thank you so much. You have beautiful voice. Elton. Ano pa ba? Para wala ba? Thank you, Elton. Come on, coffee. Let's drink coffee. Maraming mama si Papay. Ay, yeah. Babalik ka kay Papay. Dire, magbagat, mag-ano ka manghihapon mo. Wala man gabang bago na luto. Nakakaalong ka dito, diba? Nagano man ang kaon mo? Grabe. Babaero, babaero, babaero daw ako. Sino may sabi? Nakakatilabi. Dala ka lang. Bibi. Babaero. Sabi natin kasi kulong pala wal suka. Dagkanan mo. Aslo mo na yun. Dagkanan mo ba? Magliwang ka na ba do? Thank you, thank you. Tama na yun. Thank you so much. Ka na na. Ano ko bang diba? Ay. Ka na naman na, bebe. Ay, ito ngayon na ano. Ay, ito. Dire, ano. Uy, mano yan. Upo na, upo. Upo na, upo. Paano ka? Papaupo ka? Malakan lang ka. Thank you so much. Babaero, babaero daw ako. Sino may sabi? Nakakatilabi. Hindi naman. Ate kasi Mimi, sabi na kanya. Chara. Oh my God! Sabi niya, nagkaka. Sabi niya, hintagan siya niya rin siya yung taho. Sabi niya, manit, hindi kakao mo. Sabi, kape, nagkakape. Alam mo na taho, baka po ka pa. Sabi ka manit. Sabi ni mama niya, alam mo na taho. Nagkakape, kape. Kakao mo, kape. Alam mo na taho, mahapot ka ba? Dili ka man makano, kaya tawa man. Ako nagkatulog si mami, kinain ba? Dili kay bata Kinudan niya. sa talk. Dili kay bata niya sa day pamaman yun. Sige yan. Kasi siya maka. Ubus na yung ano. Hanapan mo ba? Prinanod man, bara. Kaya ko nag-ubus. Aw, ikaw nag-ubog. Aw, natara, nahanap ka nga. Ikaw mo lang nag-ubog. Maharap ako ng buhok mo. Wala ka naman. Halo doon. Kay, Bakit? Tuwan ko lang ito kadali. Ano yan? Ikaw mag-atang pagturo kay may klase na ka mga. Thank you, 11 million likes. Hindi ka dahil. hindi kayo na inubutan sa mga trato. Kalili magkuha na rin ahab. Ano yun? Kaya magkuha na rin rin para nakagaudang ka ikaw. Ano nga yun?
ang dami. Pati na lang. Kung nakamukha sa akin. Mga trapo. May lana I ini. can. Sorry. May lana ini. Trapo yan di mamay? Mm-mm. I can. Marami din mga trapo. May lana. Ho, yali ho. May lana. Sige nga pa na lang ako doon lana. Kaya rin saan pa, hindi ko na sa nabuti pa na lana na nakaplastik. Kaya dana yan. May kuwan ho. At kasi din. Ayan, dito. Trapo. Mananap. Ako, basta. Nagpitlo lang ako kape kung malayasan ka man. Wait Di si Mangki ay ulit kape. Raman. Paano malayasan din na? Gusto daw. Apo. Dili habong to. Ito na ano, na ingakaw natin niya kasi. Kape naman mo. Kapingan niya ako. Pero! Kape ka, mamay? Oo. Ay, butang kay kumainit. Ay, ka na. Ako na yan. Ako na. Ah, sige. Bilis ka na mama yo. Bali nagpa-process. Nakabit na yun. Yes, thank you Lord. Oh my God. I'm getting paid. Yan lang na ako. Siyempre, bayaw ba? Ayaw ga. Excited lang. Excited lang. Di ba excited? Dira ang ano ang kita o masikap. Pero sila nagsikap na. Hindi mo siya pangit ng bag. Puro na lang ads. Mabuboring lang siya lang. Hayaan ko na lang ang YouTube ang magbutang. Party, no party. Sir Fred, thank you for joining. Hello, Sir Fred. Good evening. I see it on the table. Yeah, I'm cooking. No party. God is watching over you and family. Thank you, Ezra. Thank you, Sir Fred. Dapat ka magbibig. Itong si... Okay ko pa kinaon. Thank you so much. I heard things are going good. Yeah. Going good. Thank you so much. Uy, suka! Lumpia? Dili! Talaga mo gusto. Sabihin mo. Francisco. Bawal! Bawal! Panarabag ako na si Magay. Tweet. Ako na, ate, butangan ng suka. Ate, butangan ng suka. Ako na. Mama, butangan na ulit. You know what? I'm talking about right. Yeah. You're talking about O, ina na naman niyo yaon. Sinama niya. Sabi, parang pinaputang suka. Ate Kasi! Ate Kasi! Nirawasan na na mama! Parang nag-ayong diyo. Mama! Nirawasan niya na mama! O, pag ginaw si Ate Gila. Wala na, ubos na. Mahanit. Dali, Bibi. Ay, ate!
Binakan niya sa bukate? Tama na. Tama na, kung slow mon. Ako na na. Kumain mo. Tama na, si Kuya Carl yung saro. Talagaya ko. Sabi sa lugaya. Oh. Marang na ako kung sayaw. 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 Kabalot. Kabalot. Hoy, mamangton! Mangton! Madali na ako. Madali sa ako. Katalata. Uy, wala akong di. Sa kapitbahay. Buddy, I'm glad. Yeah, thank you, friend. You need something good. Yeah, I need something good. Apple is good. Thank you for watching. Mari sa luyo. Maslong na ini. Balik-balik kita na naman. Bibidyo si tita. Maglalig si tita naman. Naling. Suka. Ah, maslong na yun. Salamat maslo mangani. Salamat ang suka ali. Lokan o yun na plastic. Ano ko kayo pala plastic ay basta kayo. Thank you so much. O pumili. Diyan sa daw ka. Salamat ka muna dua. Ano na? Ano na? Ano na? Dahil doon. Pagpakali mo. Bumalik ka dito. What you having for dessert? Not yet, dinner. So, not yet dessert. I don't know. No dessert. Tama na, wala na. Okay. Thank you for the likes. Bakit? Black. My color of the eyes is black. How's your night going? Good. The night going is good. Thank you. Thank you, Mister. Mister. Talaga, Asli ka nakabiling chinilas mo. Manito mga basyo dito.
tubig. Kailangan. Edward. Tangan natin yun. On. Tangan natin yun White kasi blanket. yun. Hello. Yun. Wak, may tubig. Sarap kayo. Kita, kuha man ako ba sa tabi? Kita. Ah. GBM Tech. GBM Tech. Hello, GBM Tech. Thank you so much, Leonard Johnson. Hello, Leonard. Leonard. Thank you so much. Kailangan mo nalaman na wala nang mga sinasabing magkakating labi. I'm very interested in you. Why are you interested in me? I like your culture different to what I'm used to. Ah, okay. Where are you from, Star? Ano sabi? Simon Knight. Hi, how are you doing today? I'm going live. Oh, thank you, Baba. Ang bait naman ni Baba. Thank you so much. Ay. Batog ka na naman. Ay, maano ang raot na naman yun. Thank you for the heart. To do someone sending heart. Thank you so much. Mister. I'm from Sydney, Australia, darling. We have many Philippines here. Oh, wow. Thank you. Nice to meet you, Star. From Sydney, Australia. Thank you so much. Brandon Pell. Hi, Brandon. Bakit? Thank you so much. You proper speak broken English. Really?
Mm. Magkiwawa, mo na kiwawa. Kiwawa mo. Thank you so much. 6 people in the house. Tama na yan, tama na. Mm. Nagkiwawa mo. Kiwawa. Pa. Double tap. Screen to like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you so much, so Ben. Itabian. Birthday mo dito. Para masipot. Time here 6:13 in the night. What time is Simon night 6:13 in the night. Afternoon night. Afternoon. You're always welcome. Thank you so much. Yeah. Yeah. You're right, mister. Sorry if I'm offending you. Why offending me? Simon na. It's 10:15 a.m. here to see you. How has your day been? Where are you from, Simon Knight? Where are you from? Simon. You're so beautiful. I'm from United Kingdom. Thank you, Simon Knight from United Kingdom. Nice to meet you. Bye-bye. Thank you so much. Okay na to? Okay na. Sige.
Hi, Isaac Chang, Simon X. You are beautiful and unparalleled people. Thank you, Simon. Remember me from yesterday? Sorry. Maybe I forgot. Sorry. Kahamot sa nuga. Mm. Baba. Wawa. Where's Wawa? Uy, go! Likiti niya. Sayaw ka na, sayaw. Babang, wag gagayon. What's your plans today? Night here, so after here, live, rest, going to sleep. Angel Goodness, thank you so much. I don't forget that easy when I speak to a beautiful lady. Oh my god. July. I feel a headache. Aray! What's that? Angel Goodness. Pwede mo yung kinuha. Thank you, 7 people and 15 likes. Lubat siguro. Wala, lubat. Pa-slip mo na si Gugo. Pa-slip. Ano mo, pa-slip ang dulo? Do. Have you have a bad head only? Wala na, Papa. Or you had painkillers? I have a bad headache. Order yun ako lang. Ay, papay. Hindi. Angel Bananas. Hi. Love mo si papay. Love mo nanay. Bad ka ha. Bad. Love dapat, love. Love man. Love mama. There are a lot of cats. Oh, really? You love cats. Ate. She getting too old for this logo. Pwede na wala ko ka na mayo. Wala na naman. Halit. Wala ka na mayo.
Baba. Yes? Yeah, thank you. Bait baba nga. Oh, ulo. Oh, look. Hindi ka talaga ah. Fourth thing, want to relax and have a good life. Thank you. Thank you, Miss Cara. Thank you for the lights. Ayun si Papay. Ha? Ayun si Papay. Parang hindi ang ulan. Hindi na nag-iinuha ng ulan. Ay, lakas sabi ni Papay. Oh. Ay, ulit na. Oo, saan si Papay? Ayun na. Hello from Australia. Hi, Awesome Turnbull. Awesome Turnbull. Ano? Inaangat ba? Sa luwas, si Papay. Dapat sa tumay sa sagot. Asan si Papay? Jenson. Guys, please like, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Sir Ben. Oh, thank you, Baba. Ang kiss mo, Lola. Hi, Jamie Zumba. Jamie. Hi, Jamie. Isa lang. Kiss po ba? Kiss po ba? Ano na yun? Ding, aling, ding, dong, ding, aling, adang, adang. Ding, aling. Ito, ding, aling, ding, aling. Ding, aling, ding, ding, aling na. Aray, pagkanulo ko ba? Or maglatag sa inyo. Ito na maglatag sa ako. Puro na ganulo ko. Kaya nakakapagod din sa inyo sa kanila. Pilit ada. Sabi pilit. Kakanto ka, ato siya kayo, hindi mo marinig. Bantay. Ano ka pipo? Dadadang! Wow! Tigidang! Bing! Daling! Ding dong! Ding ding dong! Kuya, may kuya. Daman, wala na mga sinasabi. Yuya. Good morning from Texas. Hi, John B. 5D from Texas. Good evening. Good morning. Kasi paano mo daw nagulan? Coffee. Pero ako. Umudong, ano sila hindi mauna. Hindi kasi magpalapit-pili ka na. Hindi ka magtao. Kiss po. May bunay na din, may cornlet na. May fried chicken ka. Ano fried chicken mo?
Good evening for you. Thank you, Sir John. Good morning for you. Good morning for you, Sir John. Ano na naman? Ano ang problema mo? Hi, Marvin. Ano ang problema mo? Ano mo na si Ash? Sige. I hope you're coughing for the first better sound. Thank you. 4:30 a.m. here is super early. Why you wake up so early? Can you wink at me? Wink, wink. Met Lash Kumar. Hi, Met. Your sister are good. They are my niece, not my sister. My niece. Rachel, I'm going to have my breakfast now and then I will get ready to go to church. Okay. Thank you, Sir Ben. Take your time, Sir Ben. Ito, malo ba ka nga? Ay, ang boxer mo. Agad. Sayo ka mo sinenda. May bawas na yan daw. Say mo mo bawas. Yes, may bawas. Sabi sa galing. Wala sila rin. Malaki mo kasi ang ulo. Sana? Ikaw na, dagdagan ng biloto. Eh, pa. Buto mo. It's really all grandchildren. Yeah. Ano, they're my niece and one of my grandchildren. Ay, totoo. Hello, Idol. Where do you live? It's so happy, Idol. Me from Philippines, Luzon. Think and Seeker, Idol. It's your son, doll. What? Oh, niece is okay. Let's sing. I'll take us then. Yeah. Nano ka? Tangga! Tangga! Tangga ka, mama. Say beautiful. What's your name? Cheryl. My name is Cheryl. Talaga? Sundo ka? Hindi ka mag-aano sa pasali. Sundo ka Hindi na. nagbasali. Diri ka man lang. Okay. You have a grandchild. Yeah, my grandchild is my niece daughter. No, My dance niece ka dyan. daughter. Ikaw ang dance. Sige, oh. Hangga! Hangga! Uy! Oh, Wala na may yun. Nalito.
Saday. Ano daw? Benhor. Sige, sana all. Sige, sana all. Okay. Ito na lang naman ito, Mas. May sus po kaya. Hindi mo ito sorry. Hindi nga na. Hindi na lang. Dito. Kita. Magsalit ka. Ay, Sige, sige. Para dito sige, sorry. Bakit, Baba? Bakit? Bakit? Adaw. Bakit? mga alanganin pag-iap. Thank you so much. Ano na? Ate, naipon ko doon ang ano ko, ang pang-vlog ko, anda ko. Pang-vlog ko, anirag sa diho, anda ko. Diri sa dayad di. Anda ko. Pa-vlog. Oh, yan. Salamat. Kasya rin. Ay. Nasikip. Hindi ha. Salamat. Thank you. Thank you so much. Dora, wow, you're Panama. Thank you. Hold it the dogs out. Hoo-hoo. Hold it the dogs out. Hoo-hoo. Thank you so much. We'll let the dogs out. Hi, Sir Fred. Oh my God. I'm back. Sorry, it's Siki Shower. It's Siki, sir. Thank you so much for joining here again. All my crazy dogs. All your crazy dogs. Thank you for joining. Oh my God. Hi from Brazil, Eligard. Hi, Brazil. Double tap the screen to like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Sir Ben. Gisini, gisini. Oh my God, always gisini. You're always like that. Bicol is closest to airport, New York, West, Bicol. Hi, the Legazpi. Legazpi, Sir Fred. At the airport. Legazpi, Naga, Legazpi, something. I'm fine, Igor. Thank you. Natubang kita. Bila.
Some curious. Oh my god. Who's curious? Dila. Dila dance. Not mentioning names, so many names. Dila dance. But you know who? But I know who. Thank you so much. 11 people in the house. Thanks again. 23 likes. Yes, he met with me. Ah, okay. Murat Ertan. Hello, Murat. Maybe it's a mic. It's a mic. Yes. Hi, Mike. I give you like. Thank you, Edgar. I felt a little headache. Something. My migraine attack. Yeah. Have a headache. Car ice. Put cold water on towel and leave on for it. But it's like ice. Okay. Not that, it's a migraine, not migraine. My migraine attack. Your father coming home tomorrow, yeah? Coming home tomorrow, my father, so it's good. She's okay, she's only getting warm up. She's okay. Alright, no, really good.
too cold here. Come up here, it's even colder. And hard rain. Yeah, rainy here too. Hi Jan, and hi my favorite girl. Oh my god. Oh. Hi Sir Jan. Jan, thank you so much for joining. How are you? Have a nice day. I have an egg. Sorry. I have an egg. Did you read the record last night? Maybe I hit. Someone said, "Oh my God, you're always yawning." Welcome back. We'll spend some time with wife there. Thank you, Sir Fred. Thank you for joining. Are you okay? I feel headache a little. May migraine attack me. May migraine. Thank you so much. My wife will home soon. I will turn the volume down. She will kick me to the curb. Behave, Rod. Not enough sleep po. Maybe because I'm so worried about my father, you know. But thank you so much for joining. Thank you. Thank you so much. Hi Dan, are you okay? I'm okay, I'm fine. Just still headache. No worries guys, I'm okay. Just headache. It's that train I hear, yeah. The rain. Rain here all day, all night. Raining all night. God.
look tired. Bless you, yeah, I'm good, thanks. Thank you, Sir Don. Iniibig kita, bakit labis kitang mahal? Ganda ba? Gab! Ay, ate, bilang. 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 Kung ano may pikas ng floor. Pikas floor. Ay, ano, nilagay yung pikas ng pikas na ito. Helia. Ang ganda rin. Buka ano, aside pay. Ay, dire. Tama yun, pikas yung pala to. Sige na, inanok mo. Nakulong ko na malo. Ah, Thank you for joining. Oh my God. kuya, na. Thank you so much. 19 people in the house. My God. Thank you po. Thank you for the likes. My God. But you love me so much. Yakap mo But thank you for the likes. Thank you guys. Oh my God. Rodney, thank you, Haz. You're amazing doll you are. Thank you, Sir Rodney Rood. Rodney Rood. My God. You have a headache there. I have a headache. You need someone to do that for you. I can do it myself. Hello, you look tired. Hi, Zoe, honey boo. Yeah, not tired. Not too tired. Just dull headache. It really depends when you get rotten. Why? Oh my God. God. B1 B2 vitamins good for you. Thank you, Sir Rodney. Yeah, I will try. Need a stress relief. Good evening, Harry. Good evening. Sorry for calling back. Still headache. Need some. Thank you for. Rainy here. Hi Rick, good morning to you. Good evening here. My God. Thank you for the likes.
Sometimes hair clip. Mama, orang eskwela sa kapag Huh. may na Then buy on eyebrow, well, triggers on our system that affects headaches and migraine. Ah, really? Pen shabab on eye, well, triggers on our system that affects headaches. No words. Huh? Rodney? Look, the veins look, it's something like when migraine attack, the veins like they are something like attack Thank you so much. 15 people in the house. Thanks a lot. Oh well, you will miss out. You only live once. Get on it. Oh my god. Hi. Hi. Hello. It's raining a lot. Yeah, raining a lot here. Everything okay, girl? Yeah, everything okay here.
Thank you so much. 13 people in the house. Thanks a lot. Jiwa, Ulus, Baga. Ano Gab, ibukad mo na ito. Ito para ano, kanakin ito. Ibabaw mo doon. Ibabaw mo. Kaya mapinitin doon. Iyan na tangga. Iyan. Hindi mo na, ibabaw. Hindi lang. I think she is hard from the workflow this morning. She was moving her eyes. Hindi ka lang kayo, ay nakabukla na sa Thanos. Ayun na, ayun na. Ayun na, dito. Ano? How many children? One. You have one child. Oh my god. I watch. Thank you, Sir Rodney. Thank you so much. Yeah. Patayin ako yung gaban, ano, kaya napipinik ako. Ang electric fan. Salamat kuya. Single and ready to mingle. I need to relax my head because it's felt so headache. So I need to relax first. I need to take a nap. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. See you next live. Bye-bye.